Kakabit ako ng Apido 5 version 3. Version 3. Apido. Sound check muna ng stock na naka big elbow. Abagasin na natin.
Yan, nakabit na. Sound check natin. Sound check. Tanggalin ko na. May silencer pa yan. Oh. Tanggalin ko tong silencer. Ito yung silencer nya. Tapos i-sound check natin. Apido pa rin to. Kinabitan ko lang ng heat guard. Apido pa rin yan. Tapos sinanggal ko yung tatak na Apido dito. Mas malutong siya kaysa sa may silencer. Kabit ko na yung silencer. Mas maganda yung tunog niya pag may silencer. Napaka smooth. Pag walang silencer, medyo magutong. Pause ko muna, pause. Ito pa yung silencer niya. Tubo lang siya, tubo. Silencer. Ito yung sa loob. Ito. Tapos ito yung sa labas. Ganito yan nakasuksok. Ito.
Ganito. Sabit ko na. Pause ko muna. Kailangan ko ng dalawang kamay dito. Yan, naitabi ko na yung silencer. Sound check ulit natin. Hindi naman siya masyadong maingay kapag dahan-dahan lang. Tulad dito. Pero pag bibigain, dun siya iingay. Sample. Yan, tapos na. Subscribe kayo.